Lucena of the Presidential Communications Operations Office. Welcome po sa ating pong unang virtual reporting tour. Online video platform ng PCOO para magkaroon ng pagkakataon ng ating mga kaibigan sa media at ang publiko na ma-experience first-hand ang sitwasyon sa ground habang iniiwasan nga po natin itong pandemya. So ito po ay inorganize ng PCOO Office of the Global Media and Public Affairs in partnership with Radio Television Malacanang. Ngayon po, makakasama natin ngayon dito sa malaking quarantine facility sa NCR, si Secretary Vince Dizon, ang Deputy Chief Implementer ng NTF COVID-19 at ang ating pong testing czar. At makakasama rin po natin si Colonel Reynaldo Capus ng AFP Medical Corps. Sir, no? Good morning, Sec. Good morning, Colonel. Okay. Bago tayo mag-start sa pag-iikot dito sa biggest quarantine facility, pwede mo ba kami sa bigyan ng overview lang ng proyekto na ito, ng pasilidad na ito na pinasinayaan nung isang araw lamang? Maraming salamat, JB. Alam mo, kasama sa ating national strategy laban sa COVID-19 is yung pagpapalakas at pagpapadami natin ng kapasidad natin para i-manage ang mga kaso. Dahil alam naman natin, ngayon ang pinakamalaking hamon natin ngayon ay paano ba natin maibabalik at buksan ng dahan-dahan at ng safe ang ating ekonomiya para manumbalik na ang trabaho, manumbalik na ang kumpiyansa ng ating mga kababayan para naman ma-address na natin yung malaking problema natin sa pagbagsak ng ating ekonomiya dahil sa COVID-19. Kasama sa sasagawa natin itong ating bagong strategiya yung pagpapadami ng kapasidad natin na ma-isolate ang ating mga kababayang magkakasakit. Kasi alam mo, ang COVID, kahit na nagbubukas na tayo, makikita natin, marami ng mga taong lumalabas, ang COVID nandiyan pa rin. Hindi pa siya nawawala. Hanggat wala tayong bakuna, nandiyan pa rin ang COVID. Kaya kailangan tuloy-tuloy pa rin ang pag-iingat. Kasama ng pagsusuot ng mask, paghuhugas lagi ng kamay, pagdidistansya, kamukha ng ginagawa natin ngayon, kailangan handa tayo na kung sakasakaling merong uling pagtaas ng mga kaso sa mga susunod na linggo, sa mga susunod na buwan, meron tayong mga facility tulad nito para mabilis nating mailalabas sa kanilang mga bahay, sa kanilang mga komunidad, ang mga kababayan nating magkakasakit at maaalagaan natin sila ng mabuti at mapapagaling natin sila ng mabilis sa tulong ni Colonel Capus, sa tulong ng ating mga iba't ibang frontliners, mga medical personnel, para hindi na lalo pang kumalat ang COVID-19 sa mga communities. So ito ngayon, tinurn over na to sa atin nung nakaraang ilang araw. Ngayon, malapit na natin buksan sa tulong ni Colonel Capus at ng AFP Medical Corps. Sa mga susunod na araw, susunod na linggo, ang mga kababayan nating magkakasakit ay maaalagaan na nating mabuti dito sa facility na ito. Mm-hmm. Okay. Colonel, kayo naman po, ano yung magiging role ng AFP Health Services Command dito sa pagpapatakbo ng biggest quarantine facility? Good morning, Sir JB and Sec Vince. Ang role ng AFP as ordered by our Chief of Staff to support the national effort to prevent the spread of COVID-19. So one of those things is to man the isolation facilities like this, and we are very thankful
effort ng national government na yung mga facilities na binibigay sa amin ay kompleto para maging safe, hindi lang yung pasyente, kabilang na rin yung healthcare workers natin. So ilan po ang itatalaga ng AFP Health Services Command dito? Right now, we are basing our manning, depends on the guidelines by DOH on how many healthcare workers do we need with regards to the number of bed capacity. Okay. So gaano kalaki itong pasilidad na to? 600 beds ito. No, ito ang pinakamalaki na nagawa natin sa tulong ng private sector. Alam mo, JV, no, itong lahat ng nakikita nyo ngayon ay donation ng grupo ni Mr. Ricky Razon. No, ang Prime BNB, ang kanilang infrastructure arm, ang gumawa nito. Walang ginastos ang gobyerno dito. Ang tinulong ng gobyerno dito through the DPWH, yung preparation ng ground. Itong mga simentadong mga kalye na nakikita natin, ng mga pathway, tulong ng DPWH yan. Pero lahat ng nakikita yung mga facilities, donation yan ng grupo ni Mr. Razon. Kaya napakalaki ng pasasalamat natin. Kasi kailangan talaga, para matalo natin itong pandemyang to, magtulong-tulong yung private sector tsaka yung gobyerno. Kasi alam mo naman, ang private sector, mas mabilis silang mag-mobilize. Kaya in halos 6 weeks lang natayo ito from nothing. From nothing natayo ito. Pero ang lupa ay lupa ng gobyerno. Lupa ito ng Nayong Pilipino. So nagpapasalamat din tayo kay Secretary Berna Romulo Puyat ng Department of Tourism dahil inoffer niya na gamitin itong Nayong Pilipino land dito sa Entertainment City para dito. Okay, sir, before we tour around the facility, bigyan ko lang po ng mechanics ang ating po mga kasama sa media. I-remind ko lang po kayo na you will be allowed to interact with and ask questions with our with our speakers while the tour is ongoing. At paano nga ba tayo magtanong? Panoorin po natin ang mechanics sa video na ito. 1. Make sure that you join the Zoom meeting room with your name and the name of your media outlet. 2. Questions sent in advance by the media will be read in order of submission. 3. To ask a question live, you may click the raise hand button or notify me through the Zoom Q&A chat box. I will then call your attention when it's your turn to speak. 4. Please state your name and media outlet before asking your question and say to whom your questions are directed to. 5. To make way for other participants, the media participant may initially ask 2 to 3 questions. You will be allowed to ask more questions later on if time permits. 6. We encourage our media participants to please only limit your questions related to the topic. Okay, ulitin ko lang po. Pwede po kayong magtanong kay Sec Vince, kay Colonel Capus, habang iniikot po natin itong buong pasilidad. At mamaya rin po, after the tour, magkakaroon po tayo ng Q&A session sa loob naman ng Barracks 10. Okay, Sec, Colonel, start na po natin yung ating pong virtual tour. Unahin muna natin itong tent na to. Yan, sir, ay Itong area na ito na nakikita natin ngayon para sa staff. So, yung mga frontliners natin, tulad ni Colonel at yung kanyang team, dito sila. Ito yung tinatawag natin na green zone. green zone. Ibig sabihin, walang mga tao na positibo sa COVID-19 ang pwede dito. Ang pwede lang dito ay yung ating medical staff and yung mga iba pang volunteers dito, tulad ng ating mga security volunteers at iba pang mga staff na maglilinis, mag-aayos dito sa quarantine facility na to. Pwede ba natin tingnan, sir, kung ano mga nasa loob? Oo. So ito, ang tawag dito yung visitor's tent, no? Okay. So may visitor's tent. yan. So kunyari, Pwede pakita natin. so
Kunyari, pasok ako. So, kunyari may mga bisita ang ating mga frontliners or may bisita yung ating mga pasyente. Meron sila, alam mo naman, ang mga kababayan natin, napakagapit ng ating mga pamilya. Kung meron halimbawang gustong dalhan sila ng damit, pamalit na damit, dalhan sila ng ibang mga gamit, dito sila pupunta, pero hindi sila pwedeng pumasok. Dito lang sila maghihintay at ibibigay nila sa ating mga staff ang mga ipapabigay nila sa ating mga pasyente. So, hindi talaga, very strict sila Colonel Campus dito. No? Talagang hindi pwedeng lumampas dito ang mga bisita. Okay, sir. So, I think ito yung unique dito sa quarantine facility na ito. Kasi yung ibang mga quarantine facility, nakapasok na kami ng PICC quarantine facility at hindi sila tumatanggap ng bisita. So, ito lang yung talagang may visitors lang. Oo. Pero ulitin namin, no, hindi pwedeng makita o ma-interact ng mga bisita ang ating mga pasyente. Pwede kang silang pumunta dito para magdala ng gamit or kung may gusto silang mga ipaabot, pwede. Pero walang interaction. Tama, Colonel? Idadaan sa mga health workers natin. Sir, I will put sa physical barrier yung sa red zone and green zone. Para for the safety rin ng ating mga bisita at yung mga wala pang COVID cases. Okay, sir. Sige, sir, punta tayo sa susunod na parte nitong quarantine facility. So ito, JD, makikita mo, itong mga container van na makikita natin sa buong area, ito ang mga kinonvert natin para maging shower at toilet. So, ito, Toilet of our frontliners. Yes. Itong dalawang ito ay para sa mga frontliners natin. Exclusive sa kanila. Meron din tayong mga toilet and shower para naman sa mga pasyente. Okay, sir. So, itong tent naman na to, sir, ano naman po? Ito ang staff tent. Isa to sa mga staff tent. So, dito magpapahinga ang ating mga frontliners. At dito din yung kanilang parang command and control. Kasi ang mga tents natin para sa ating mga pasyente, meron niyang mga CCTV. So, imo-monitor ng mga frontliners natin ang ating mga patients with the CCTV camera. Kaya siya tinawag na records tent. Okay. Ito, records. Makikita mo, siyempre, kailangan, bawat pasyente may record yan. So, kailangan naka-set. Pwede ba natin ipakita sa loob, sir? Yan. So, for storage to. Dito rin ba sir yung mga CCTV? Colonel? Meron tayo ilalagay din na CCTV. Lalo na rito, record section ito. Importante ito na meron tayong nakatutok na camera. Okay. Kita nyo rin, meron tayong in every area. Importante para makaiwas tayo sa spread ng virus. Okay, so bawat pasok, labas, talagang may maghuhugas sila. Oo. Makikita nyo, marami tayong mga hand washing facilities all over the area. Yes, sir. Kasi, syempre, paulit-ulit tayo. Hugas, mask, at iwas. So, yun ang tatlo natin na minimum health standards na paulit-ulit. Okay, sir. Ito naman, sir. So, ito, staff tent naman to. Or ito, parang staff quarters to for male frontliners. So, makikita mo, pasok tayo. May mga higaan. Locker.
siguro, ayayin natin yung ating camera. Ito sir, camera mo. So ito, makikita nyo, may lockers. And then, merong boss. May occupant. Ayan, meron tayong frontliner natin. Ito na yung beds nila. No? So meron tayong 4 bunk beds. So 8 beds to for male. Female on the other side. Tapos female meron sa ding likod. hiwalay, female naman. Okay. 8 personnel din ang pasya na female. Sec Vince, Colonel, may mga tanong na po tayong natatanggap mula sa ating mga participants. Mula sa Muntinlupa City PIO na si Ma'am Tez Navarro, ang tanong po niya, is the quarantine facility open to other LGUs for accommodation if ever? Yes, open to for all LGUs, lalo na sa NCR. Okay. So lahat ng LGUs ay pwedeng gumamit nito. Okay. Dito naman tayo sir sa staff lounge. So staff lounge to. So dito naman pwede magpahinga, pwede kumain ng ating mga staff. Tumambay. Tatambay sila. Yan, makikita natin, fully air-conditioned lahat para komportable. And yan, yung mga gamit na sila, lockers, yung mga water dispensers. Talagang no? State of the art din. Aagagaan natin ang ating mga frontliners. Ang susunod na tent na pupuntahan natin, Sec and Colonel, ay itong Donning tent. So, Donning tent dito. ang donning tent, yung kung saan sila magsusuot ng kanilang PPEs. So makikita natin, ayan, dyan sila pwedeng mag-DS. Again, may locker room at hiwalay ang male and female. At may locker, no? Lahat may locker. O, para safe din yung mga gamit nila. Yeah, tama. Yeah. Colonel, kung 600 bed capacity to, ilan ang plano nyong i-deploy dito? So ngayon, meron kami naka-prepare na 28 personnel. Ano? 28 personnel. 28 personnel. Worker. At meron doktor, may nurses, and then mga aidman natin. Okay. So ngayon, yung ating one team nandoon sa first tent. Sec Vince, ito, ano po ito? Ito, Itong for tent naman. storage. Baka may mga gamit sa loob. Storage tent. Pag sinabing So, storage tent, yung mga supplies natin, lahat ng kinakailangan supplies ng ating mga frontliners, PPEs, mga masks, lahat ng mga medical equipment na kailangan. okay. Ito naman, kitchen. So, dito ipe-prepare ang food ng ating mga frontliners. Ang food ng ating pasyente, yan ay pine-prepare sa labas at dinideliver dito. Okay, So, ano yan? Meron tayong kada quarantine facility, meron parang caterer na nagpe-prepare ng food every day, breakfast, lunch, dinner, and dinadala dito sa isang oras at dinidistribute sa lahat ng tents at kinukuha ng ating mga patients. Ito exclusive to, itong kitchen na to para sa ating frontliners. itong tent na nasa likod mo, sir, ano naman po ito? Misting. Ito, misting tent ito. Para disinfection. So anytime na papasok Papasok. yung mga frontliner sa lahat ng tent, kailangan nila mag-misting. Yes. Oo. Okay. Okay, doffing tent. Doffing tent, ang ibig sabihin ng doffing, ito naman yung pagtatanggal. So, donning, susuot, dito,
tatanggalin nila ang kanilang mga PPEs. So, ganun din ang setup. Male, female, changing area. Kompleto na ng gamit. Kompleto. Marami pa. Next set, dito kakain ang ating mga frontliners. Yan, dito natin. I think meron ditong ano tawag doon? Blueprint pa tawag doon, Colonel? Ito pala. Para may pakita natin yung buong area. Ginawa kami, sir, na overlay of the whole area. So, dito makikita nyo, the big 8 tents. Ang capacity per tent is 75. Now, ito naman yung mga support tents natin. Nakita natin kanina, like the visitors area, support tents for the command group, ito support tents for the healthcare worker natin na pumapasok sa loob. So, right now, we are nearly good to go to operate. So, kailan, sir, ito mag-start ng operation? Once na ma-provide yung ating mga support services like Wi-Fi, Wi-Fi. Yung ating CCTVs, and then, syempre, yung mga pagkain, janitorial, disinfection, sanitation, at siguro in the next 1 to 2 weeks, ready na lahat yan para makatanggap na ng pasyente. Oh, sir. Nakita ko parang iba-iba yung kulay. May color coding din. Okay. Pwede mo ba, sir, i-explain yung lahat aming ng operation, kulay? Ginawa pa namin not only from the dirty area and clean area. So, na-rate pa namin into red zone, yellow zone, and green zone, and then the orange zone. So, red zone, clean area. The red zone, ito na yun, nandito yung ating mga COVID patient. Yung yellow area, ito yung area kung saan magtatrabaho yung healthcare worker natin. Medyo safe sila kasi dyan. The orange zone, ito yung transition from red to yellow. Kaya nandito yung Tofi. Okay. Sir, may mga patanong na ho tayong mga natatanggap. No? From Jonah Giolagon of Asahi Shimbun of Japan. Ang tanong po niya sa Queens, how much did this facility cost taxpayers? And how many health workers and other support staff does the facility have? Okay, like I said, the facilities that were built were all donated by the Razon Group, by Bloomberry Foundation, and by Prime. As far as I know, the estimated cost of this is about 200 million pesos. 200 million pesos? Yes. Ang ginastos lang po ng gobyerno dito ay yung pagpapasimento nitong area dito sa red zone. So, napakaliit na bagay po yun. Kaya nagpapasalamat talaga tayo sa private sector kay Mr. Ricky Razon at sa kanyang group of companies. Napakalaki at napaka-importanting donation na ito. From Sweden, Velado Ramirez, I think she's from PTV, no? What will be the ratio of patients to nurses and doctors? Colonel siguro. I think Colonel can ano raw po yung ratio? Sa ating interim guidelines ng DOH, ang ratio ng one doctor sa patient is 1:50. Okay. Sa nurses, 1:20. Okay, sir. Yung next tent na pupuntahan natin ay the clinic tent. But I think lucky yata to, sir. Yung one symptomatic na healthcare worker. Okay. Naka-isolate muna. Naka-isolate siya ngayon. Na natin agad. Pero Before we do swab test.
Okay. Pero Colonel, pag sa clinic tent, anong makikita natin doon? Ito yung mga pasyente tayo, kung may mag-develop ka ng further symptoms, pwedeng ma-check up na natin yung mga doktor. Okay. Itong susunod naman ay mga container vans for shower room, shower area, All showers ito, shower. and laundry. Per container van, makikita nyo, 10 showers ang capacity nito. So kung 4 ito, 40 na shower rooms ito. And then plus, meron pa tayong additional nandun sa baba na another shower container van and 2 comfort room. Ito po ay para lamang sa mga Patients. pasyente. Okay. Ang importante, alam natin ngayon na nasa red zone na tayo. Okay. So, itong mga showers na ito ay exclusive para sa mga pasyente natin. And importante makita natin kasi dito mo makikita talaga kung gaano ka-importante sa gobyerno ang pag-aalaga sa mga pasyente natin. So, pasukin natin yung shower, eh makikita mo talagang napakaganda. Malinis. At napakalinis. So, ito ang typical shower. Makikita natin, malaki siya. So, lahat may cubicle, may privacy, malinis. Kasama to sa mga i-maintain ng ating AFP at ng ating ibang mga agencies. Makikita mo, meron ding lavatory para maghuhugas sila o mag-toothbrush sila. Kompleto lahat. No? And may proper ventilation, May aircon din. proper exhaust, and ventilation. Ventilation na yan. So, makikita talaga natin na napakaganda ng facilities. At pag-aalaga. At pag-aalaga. Para yung mga takot magpa-quarantine, I think. Oo, Dapat- makikita nila. Lalo na pag nakita na natin yung mga kwarto. Kasi napakaganda talaga ng mga kwarto. Walang dapat ikatakot. Wala. In fact, makikita nila dito na talagang gagaling sila ng mabuti. And talagang habang nandito sila, alagang-alaga sila. Ulitin natin, no? Walang babayaran ang ating mga kababayan dito. Libre ang pagkain. Ang mga tulugan ay air condition. 24/7 ang aircon dyan. Makikita mo lahat ng mga tent. Makikita mo yung mga aircon. At mamaya pag pumasok tayo sa loob, mararamdaman mo na napakalamig, napaka-komportable. Libre ang wifi. No, may wifi sila. And laging merong medical team of nurses and doctors na nandito para alagaan sila. 24/7. Sir, nakita ko may laundry area. Para kanino ang laundry area? Ito ba ay para sa mga pasyente? Yeah. Ito tayong laundry services para sa pasyente. Yun ang pinapalaban natin sa labas. Ito yung mga small items. And then yung healthcare worker natin, nag-ano rin sila ron. Doon din sila naglalaban ng mga small items. Okay. Sir, pwede ba natin pakita lang na we have, anong tawag dito? Barracks tent. Oh, yun ang tawag. Barracks tent. Barracks tent. 8 barracks tent na malalaki. Oo. Malaki yan. 8 each. So, 8 tents. Ang total nito ay 600. Per tent is 75. 75%. Oh, okay. So, 600 in total. So, makikita natin, no? Very well-designed, maaliwalas. At the same time, makikita natin na talagang, hindi natin tinipid ang ating mga kababayan. Talagang, napakalaki talaga ng tulong ng private sector sa atin. Pero yung iba nating mga quarantine facility na gobyerno ang gumawa, ganito din ang standard. So whether private sector or gobyerno, pareho ang standard natin para sa ating mga kababayan. Ano pinagkaiba, sir, ng quarantine facility na ito sa iba pang mga quarantine facility na
na iba natin? Kasi, like for example, may laundry area, sir. Ibig sabihin, pwedeng lumabas ang pasyente. Oo, pwede silang lumabas, pero hanggang dito lang sa red zone. Okay. Lalagyan natin sila ng physical barrier na hindi sila makalagpas sa red area. So parang napabahay lang sila. Ang pinakamalaking pagkakaiba nito is maaliwala siya. Kasi yung iba nating mga quarantine facility, mga indoor lahat. Ito, pwede kang lumabas, pwede kang magpa-araw, pwede kang magpahangin. Dun sa iba, hindi. Hanggang doon ka lang sa loob. Yun yung tinatawag na open air design. Oo, open air. Okay. Sir, Colonel, pasukin natin yung isang tent para ipakita na kung anong laman ng mga cubicle, anong meron sa isang tent. Okay. So pagpasok mo pa lang, mararamdaman mo na napaka-komportable kasi malamig na. No? So, makikita mo kung titignan natin yung ceiling. High ceiling, maaliwalas, maganda ang ventilation. Napaka-importante yan para sa mga kababayan natin. At napakaganda ng ilaw. Hindi depressing, hindi madilim. So hindi masyadong malulungkot ang ating mga kababayan dito. So napaka-importante ng design na yan para ma-assure pati yung mental health ng ating mga pasyente ay talagang inaalagaan din natin. Ilan ulit, sir, yung cubicle? Air tent is 75 cubicle. Okay, sir. Magpakita tayo ng loob Sige, ng isang cubicle. typical room. Saan tayo Dito, sir. pasok? Dito. Okay. Yan. So makikita natin, napakalaki no, ng cubicle. So, ito ang typical cubicle, pare-pareho ang size. Merong hospital grade na bed. No? Meron yung no? Kung tataas natin ito. Oh. Yan, no? Meron niyang table kung ayaw na niyang tumayo. Gusto niya sa bed na siya kakain. Pwede siyang kumain dito sa table na to nakasama ng kama. Kung gusto naman niyang umupo, meron siyang sarili ng table, meron siyang sarili ng upuan, at meron din siyang simpleng lalagyan ng kanyang mga personal effects. Tapos, meron ding electrical outlet, magcha-charge siya ng cellphone, magcha-charge siya ng gadget. Maganda yung ilaw. Maganda ang ilaw. Very well lighted, madali siyang makapagbasa kung gusto niya. Tsaka importante, may privacy din siya. Yes, sir. May ano siya, doon may cortina. Cortina. At the same time, pansin niyo, medyo mataas yung para kung sakali mag-develop, wag naman sana ng further symptoms yung pasyente. Hindi ma-apektuhan yung ibang mga pasyente. Okay, sir. I think Free Wi-Fi dito. Free Wi-Fi. So, yung buong tent, naka-Wi-Fi yan. In fact, yung buong compound, naka-Wi-Fi yan. So, hindi mabobore ang ating mga kababayan. Kapag communicate sila sa kanilang mga mahal sa buhay, makakapanood sila ng Netflix kung gusto nila, makakapag social media sila kung gusto nila. So, ginawa talaga natin lahat yan para hindi naman masyadong mabore ang ating mga kababayan. Sir, may mga patanong po. Sige. Ang mga participants natin sa Zoom na nanonood sa atin ngayon, sa ating virtual. Pwede po kayong upo, sir. Opo, dito na po tayo mag-Q&A. Colonel, dito na. Okay. Ako na lang dito. Sir, ito patanong from Haji Camilio of Radyo Pilipinas. When do you begin accepting mild and symptomatic patients? Are you planning to transfer those who are already staying in hospitals for decongestion or only for newly infected individuals? Kaya ng instruction sa amin na once na ma-provide yung ating mga support services, pwede na tayo mag-umpisa ito.
yung personnel natin ay ready to man the area. And kung meron man na mga kailangan i-transfer, i-accept naman. Okay. Second, Colonel, paano ba proseso ng pag-accept dito? Kailangan ba ay walk-in? O kailangan ba nire-refer muna ng barangay, LGU? Kadalasan, like the one we handle, the World Trade Center, meron tayong one command, one hospital command. Mag-coordinate sila ron, or yung ating mga LGUs pwedeng mag-coordinate sa amin. Okay. Sa LGUs and one hospital command. I think this question, sir, for mula po kay Des Navarro ng Muntinlupa City PIO para kay Chef Vince. How about the expenses daw po for meds, food? Who will shoulder it? Yan po lahat ay shouldered na rin ng national government. Pati yung mga kinakailangan nilang gamot, shoulder din natin. No? Pero tandaan natin, dito sa mga facilities na ganito, mild and asymptomatic lang. Pero kunyari, may konting sinat, may paracetamol na kailangan ipoprovide yan ng ating team dito. Before we're going to start the operation, yun ang aming ipiprepare. Kailangan meron agad kaming emergency medicines or yung mga medicines for common cases. And yung kanilang mga maintenance naman, kung hindi nakapagdala, na-support din natin. Okay. Third question from Jonah Giolagon of Asahi. Mag-follow up niya po, magkano ang budget for running the facility at full capacity? For food, operational expenses, etc. Budget for... Hindi ko masasagot yan ngayon. I-check natin ang full budget. Ewan ko kung si Colonel baka mas kabisado niya. Kasi maraming mga services na kailangan i-procure. Food, janitorial, sanitation, etc. No? So, most of our yung ganitong mga funds, mga gastos, I think the OCD is the one who can answer. Okay, OCD. Yeah, we'll Office get of back the to you Civil on the average cost of running a facility like this, but it will be all by the Office of Civil Defense, which is the one in charge of the maintenance and operations of facilities like this. Sir, we have questions from our Zoom participants. Unahin natin na tawagin si Jun Caniete from Hong Kong, from TechCast Media sa Hong Kong. Okay, Jun, go ahead. Mr. Jun? Okay, hindi pa yata ready. Si Joho Shiroma na lang from Japan. Joho Shiroma of Japan, Pilipinas, Shimbun, Japan. May tanong din po siya, sir. Joho? Wala pa. Hello. Ayan, Joho. Hi, Joho. Yes, sir. Good morning po. So it was mentioned earlier that almost 90% of the facilities were sponsored by the private sector. So how long is the commitment of this private sector to sustain this facility? That's number one. And number two is that any projection of how long the quarantine facility will stay there, even after the pandemic infection will be flattened. So that's my question. Okay. Check this. Okay, we will. Our partnership with the private sector will be here as long as we need it. Now, the commitment of the private sector is to help us as long as we need this facility.
And unfortunately, we cannot make any prediction as to when. We will have this facility as long as we need it. No? And hopefully, it won't be long, but we have to be ready. So my personal estimate is probably anywhere between 8 to 10 months. Now, we will still be needing these facilities for another 8 to 10 months. So the most important thing is to have them in case there is a spike in cases so that we can quickly isolate our citizens who become positive. Okay. Follow-up Thank question. you, Sec. You have a I follow-up? have one more question. Since this is the land was sponsored by the tourism, right? The Nayong Pilipino. So are we projecting like international, when we open like to the international market, like people visiting the Philippines, is this just for the local or a temporary quarantine facilities for foreigners who will be accepted to enter the Philippines? For foreigners coming into the Philippines, that is something that will be decided by the IATF at the right time. Right now, these facilities are primarily for Filipino residents, no? Because we are still not accepting foreign arrivals as of yet, except for certain exceptions. So right now, this is all for Filipinos. Okay. Thank you, sir. Thank you, Sec. Our next question from Jaltao of CCTV. Kasama rin po siya sa virtual natin. Jal? Jal, go ahead. Naputol. Okay, si June Caniete muna ng TechCast Media from Hong Kong. Hello, Asek, can you hear me now? Yes. Sir, malinaw po. Okay, this is directed to Tech Vince. Asek Vince, actually we met in Hong Kong a few years ago. Hi June, kumusta ka na? Yeah. Yung kasama niyo si speaker. Anyway, Yes. Okay, here's my my question. Actually, I'm more interested in the context of how this facility will be actually able to really turn around, the war against the COVID-19. So for me, just as important as the physical facility, could you please tell us what kind of medical treatment procedure will be provided for the patients, and how will this be documented? Is there any system in place in terms of medical prophylaxis treatment for the patients in the absence of vaccines? Because the vaccines are still a long way. I ask this because, as the past months demonstrated, even the best medical systems and facilities in the world can be overwhelmed during a period of spikes. And if there's no better example than what is happening, what happened and what is happening right now in Europe. Okay, it is good. I also understand that the Philippines is actually applying this hammer and dance strategy that was proposed by the Spanish engineer Puello. Yeah, Thomas Puello. But of course, it's very good to have engineering solutions to medical problems. But for me, I would like to know what is the medical solutions for this medical problem. I would probably give an example of what they are doing in Uganda right now, or in Israel. They have been researching on very affordable medical solutions to COVID-19. Like in Israel, they've been extensively researching on vitamin D. And in Uganda, they have been implementing on a wide scale the hydroxychloroquine, which has been, maligned in the past few months. So, yeah, I guess that is my question. What is the system in place right now for the facility in terms of the medical treatment?
Thank you very much, June. I hope you're staying safe there in Hong Kong and Yeah, regards sa ating mga kababayan dyan. Thank you din. Unang-una, June, no, para maintindihan lang natin yung strategy, June. Ang strategy natin ay kailangan na natin dahan-dahang buksan ang ating ekonomiya at ang ating pamumuhay despite COVID-19 still being here. No? And what is needed in order to do that is capacity. Capacity to detect COVID-19, meaning yung testing laboratories natin na ngayon 135 na magmula sa iisa lang noong Pebrero na nag-umpisa tayong labanan nitong pandemya ito. Pero kasama din dyan yung capacity na mag-isolate. Kasi alam mo, June, as nakikita natin sa buong mundo, lalo na sa Pilipinas, mahigit 90%, halos 98, 97, 98% ng COVID-19 cases ay mild at asymptomatic. Ibig sabihin nun, napakalaking porsyento ng mga nagkakasakit o nahahawa sa COVID-19 ay hindi kinakailangang ma-ospital. Pero dahil meron silang COVID-19 pero wala silang simptomas o meron lang silang kaunting simptomas tulad ng mababang lagnat at sipon, kailangan pa rin natin silang ma-isolate dahil sila pa rin ay nakakahawa. At kung hindi natin sila i-isolate sa mga facility tulad nito, malaki ang posibilidad na mahawaan nila ang kanilang pamilya, mahawaan nila ang kanilang mga kasama sa barangay o sa komunidad. So ngayon, very, very aggressive tayo, lalo na sa mga LGUs natin, na yung mga nagiging positibo sa COVID-19 sa mga communities, dadalhin natin sa mga facilities tulad nito. Yan ay napaka-importante. Nung una, medyo nahirapan tayo dyan dahil wala tayong ganitong facilities o konti ang mga facilities natin tulad nito. Pero since nagsimula tayo, walang tigil ang paggagawa ng mga facilities na tulad nito ng ating gobyerno through DPWH at sa tulong rin ng private sector. So, very critical yung non-medical intervention na ito. Dahil marami naman sa mga kababayan natin ay hindi naman malubhang magkakasakit at hindi nila kakailanganin ng hospital care. Kailangan yung hospital care, i-reserve natin yon para dun sa talagang magiging malubhang magkakasakit sa COVID-19. So, yun ang unang kong sagot doon. Yung ikalawang tanong mo, napaka-importante niyan. Ano ang mga medical interventions natin para naman ma-minimize natin ang mga magkakasakit? No? Although hindi ako doktor, no, si Colonel Capus ay doktor. No? So, mas masasagot niya yan. Pero, ang gusto ko lang malaman ng ating mga kababayan is very, very active po ang ating Philippine government, lalo na ang ating Department of Health, sa mga trials, both live trials, clinical trials, para sa mga nasabi mo. Halimbawa, no, meron ngayon napaka-aggressive na trial para sa Lagundi. No? Tinatrial ngayon ang Lagundi sa maraming mga pasyente sa Pilipinas para matignan natin kung anong magiging epekto ng Lagundi para mapabilis ang recovery at para din maging magkaroon ng prophylactic effect, no, sa ating mga kababayan. Apart from Lagundi, virgin coconut oil, tinatrial din yan ngayon at check ng ating mga eksperto. Pero like I said, yung mga engineering interventions tulad nito, hindi to enough. Kailangan pa rin nandyan ang ating mga magigiting na doktor tulad ni Colonel Capus para alagaan ang ating mga kababayan na hindi naman masyadong malubha ang magiging sakit. So siguro, papasa ko muna kay Colonel Capus para mas ma-explain na yung ginagawa nating medical intervention sa mga facilities na ganito. For this facility, this Bagong Nayong Pilipino, this is an isolation facility. So this is an engineering intervention. Kaya lang nating gawin dito, yung kung may mild symptoms, yun ang pwede natin ma-treat. So after 2 weeks na asymptomatic, they can go out.
With regards to medical interventions, I believe the Department of Health has a lot of things that they're doing right now. I'm just not privy on that. Sec Vince, may mga iba pa bang mga makatakdang bubuksan din na facility aside dito? Mayroon pa ba tayong mga bago pang mga quarantine and treatment facility na nakaambang buksan sa mga susunod na araw? Madami po, madami. In fact, next week may bubuksan tayong malaking facility din sa Calamba, Laguna. Ito ang magiging first mega quarantine facility sa Calamba, no? At ang priority natin dito yung ating mga workers sa mga iba't ibang mga factories at economic zones sa Laguna at sa Batangas, yung mga industrial parks natin. So napaka-importante niyan at napakalaking bagay niyan dahil nga kailangan kung may mga magkakasakit sa ating mga industrial park, mabilis natin sila ma-isolate para maprotektahan yung iba pang mga workers din at para hindi na sila mahawa at para tuloy-tuloy ang ekonomiya at tuloy-tuloy ang kabuhayan ng ating mga kababayan. In relation po dyan, sir, bakit po mga industrial parks yung priority natin o mga empleyado doon? Kasi alam mo, napaka-importante ng mga industrial parks para sa ating ekonomiya. At alam mo naman, kapag lumalabas ang ating mga kababayan para magtrabaho, nai-expose sila. So kailangan i-make sure natin na unang-una, mapigilan natin ang pag-spread ng sakit na sa mga industrial park. Dahil alam naman natin, kapag hindi natin na-control ang spread, napakabilis nitong COVID-19 kumagat. So kailangan talaga mag-invest tayo sa mga facilities tulad nito para naman sa ating mga industrial parks at sa ating mga factories. Okay, so ibig sabihin, sir, may figure mo ba tayo na marami ang kaso sa mga industrial zones? Yun ang marami sa mga kaso sa Laguna, sa Batangas, sa Cavite, yan ang gagaling sa mga industrial zones. No? So, kailangan talaga paghandaan natin mabuti yan at kailangan talaga ready tayo para mabilis nating ma-isolate at maalagaan yung mga magkakasakit. Okay, sir, may mga tanong pa tayo na papasok, no? Pero before ko papasukin yung bago nating, ayun, sa pa natin magtatanong, no? Remind ko lang po yung mga kasama natin sa virtual tour, yung mga participants natin. Pwede po kayong magtanong, mag-message lang kayo dito, raise hand, or message kayo sa chat box para mabasa po kung gusto niyo po magtanong ng live. Ang susunod po na magtatanong, Sec and Colonel, ay si Jal Tao ng CCTV China. Hi, Jal. Good morning. Jal? Mr. Tao? Nawala? Ayan na. Okay, so, Jal? Go ahead, Jal. Nakamute yata si Jal na. Okay. So, sa mga gusto po magtatanong, ay pwede po kayong mag-message dito sa amin. Dito sa chat box natin para itanong kay Sec Vince at kay Colonel Capus yung mga importanteng, yung mga proseso at yung iba pang mga detalye. Okay na ba si Jal? Okay, so medyo mahina ang signal. So, ito raw, Sec, yung tanong niya. Pinapatanong niya na lang. From CCTV, I have a question to Sec Dizon. Today is China's National Day and Mid-Autumn Festival. Is there any cooperation being carried on between China and the Philippines in terms of vaccine, necessary personnel exchanges, etc.? Do you have any wishes to the Chinese people? Yes, first of all, we want to thank the People's Republic of China because they were one of the first countries in the world to really offer their hand of assistance to the Philippines during this pandemic. And they have donated a lot
to the effort, especially in the beginning. And now, as the President has already said, our diplomatic efforts are very active in working with China as well as other countries who are in the process of developing the vaccine for COVID-19. So again, we want to thank the People's Republic of China and wish them well on their National Day. And we thank them for all their help, and we pray for continued partnership with them, not only for COVID-19, but for other things that are mutually beneficial to all of us. Okay, Sec, we have a live question, no? Okay. Go Yes. ahead. Good morning. I have a question to Col Capus. Colonel Capus. How many personnel of yours are currently manning this facility under your supervision? And paano ang ating operational protocols, sir, to make sure that the facility is maintained and also secure for our frontliners, sir? Good morning. Right now, we have 28 healthcare workers to man the red zone. Aside from that, we have also a command group at the green zone. So to make sure that our healthcare workers will be safe, we created also an area, the yellow zone, so that they will not always on the dirty area. And they have also a separate quarters that they can rest for a while. And we are very glad that we have the full support of our national government, like our food, our drinking water, the facilities like showers and comfort rooms. So we have separate shower and CR for the healthcare workers. Okay. Sec, may mensahe mo ba kayo doon sa mga kababayan natin na may mild symptoms and asymptomatic but preferred nila pa rin mag-home quarantine? Unang-una po, pag tayo po ay nagkaroon ng simptomas, nagkalagnat, nawalan ng panglasa, nawalan ng pangamoy, medyo nagdadiarrhea, kailangan po immediately tumawag sa inyong mga LGU at i-report ang inyong simptomas. Kasi dapat isipin nyo na kaagad na potentially may COVID na kayo. Kasi kailangan maging very, very careful tayo para hindi tayo makahawa sa ibang tao. At kailangan magpa-test na tayo through our LGUs, pero mag-isolate na muna tayo. Ngayon, kung sa tingin natin ay hindi natin kayang mag-isolate sa bahay, tumawag na tayo sa ating LGU para madala na tayo immediately sa mga facilities tulad nito para maprotektahan na nila ang kanilang mga mahal sa buhay. Huwag po nilang isasakripisyo na mahawa ang kanilang mga mahal sa buhay dahil lang ayaw nilang lumabas ng bahay o mailayo sa kanilang mga pamilya. Kasi kailangan intindihin ng mga kababayan natin na mabilis makahawa ang COVID-19. Lalo na kung ikaw ay nasa bahay lang at marami kayong nasa loob ng isang pamamahay at medyo hirap kayong mag-isolate sa inyong pamamahay. So yun ang ating advice sa ating mga kababayan. Huwag po kayong mag-aalala. Aalagaan po kayong mabuti ng ating gobyerno. Aalagaan kayo ng mga katulad ni Colonel Capus at ng kanyang team. At hindi naman ganun katagal. No? 14 days lang. No, mabilis lang po yun. Mas mabuti na po yun kaysa mahawa pa ang inyong asawa, ang inyong mga anak, ang inyong mga lolo at lola, ang inyong mga tatay at nanay, at baka sila pa ay maging malubhang may sakit at talagang
delikado po talaga ang COVID, lalo na sa mga may edad at sa mga may ibang may sakit. We have another live question. Luigi, okay. All right, this is for either Colonel Capuz or Secretary Dizon. Is building mega quarantine facilities in certain areas that would cover large proximities better, strategic, and effective than localized and citywide quarantine facilities? This is to factor out logistical and transportation-wise considerations for both the government and patients. Thank you. Okay, so we have to do a combination of both, Luigi. No? Our LGUs are building their own facilities, but the national government is doing its own share of building quarantine facilities like this one, because we really need all these facilities. No, as we saw in the past spike in late July and early August, our facilities were hitting 80-90%. World Trade Center, of which Colonel Capus was in charge of, Colonel, umabot tayo ng halos 95%, 98% doon, di ba? Na capacity. O, 100% pa pala. So, itong very unpredictable kasi itong virus na ito. Kaya dapat tayo lahat ng facilities na kaya nating magawa, gawin natin para ready tayo. Para at any point in time na magkaroon ng surge, magkaroon ng spike, ready tayo with the facilities, kaya nating mag-isolate at mag-isolate ng mabilis. Okay, thank you, Secretary. Another question, live question from PIA. Go ahead. Hi po. For Colonel, sir. Good morning. Good morning. Sir, we've noticed po na the comfort rooms and shower rooms are outside the isolation beds. I've seen kasi quarantine facility in PICC wherein yung CR is nandun din sa loob ng facility. Does this mean allowed sila to go out, or are they allowed also to exercise? And what will be the other activities or the daily routine for the yung mga naka-isolate natin na patients so that they won't get bored aside from free Wi-Fi and internet? Yun po. Thank you for the question. Itong facility, I believe, was built to have patients extra access outside because they need also sunlight and exercise. However, they cannot go outside the red area. We were going to put a physical barrier so that the patient will not mix with the yellow zone with the green zone. So they will be confined only on the red area. Okay. Thank you. Sir, may another question, sir. Last question po. From Angie Chen of Central News Agency from Taiwan. I would like to ask Secretary Dizon that the Epidemic Command Center in Taiwan reported that the positive rate among those OFWs who came back to the Philippines from Taiwan is 0.48%, much higher than those people who went to Japan or China from Taiwan, which are 0.055% and 0.005% respectively. What do you think are the possible reasons causing this situation? And is it possible that they got infected in the facilities? First of all, that's very, very difficult to answer. We don't understand the specific circumstances of the people that we're talking about. And it's very, very difficult to say, what the factors are. Now, sa facilities, I doubt it very much. Why? Because in these facilities like this, ang nandito lang, mga positibo lang. Walang ilalagay sa facility na ito na hindi confirmed positive through RT-PCR. And it's very important to understand that because if I am a patient that is admitted in this facility,
I will be cohorted with similar patients who have tested positive for RT-PCR and who are mild and asymptomatic. So, walang hindi positive na nandito. Kaya hindi ka pwedeng mahawa dahil wala kang COVID-19. As for the first question, that's very, very difficult to answer, and unfortunately, I can't answer that. Okay. Sir, yun na po yung last question. Bago tayo mag-end ng ating pong virtual reporting tour, baka meron po ba kayong parting message? Colonel Capus and Secrets? First of all, sir, maraming salamat sa opportunity na binigay niyo sa amin na makapag-serve naman ang aming trabaho. And we are going to do this job to the fullest. Kung ano yung kaya namin gawin, of course, not na ma-jeopardize naman yung health ng aming personnel. But we are going to follow the orders. Okay. Secrets? Unang-una, nagpapasalamat ulit ako sa private sector, sa Razon Group, para sa kanilang napaka-generous na donation itong facility na ito. And also, I just want to thank, on behalf of the entire country, the efforts of our heroes, Colonel Capus, and the rest of the AFP Medical Corps for their sacrifice, putting their lives in danger just to be able to serve our countrymen and our countrywomen during this war, this pandemic. And to our kababayans, wag po tayong matatakot. Meron din pong katapusan ito. Hindi lang natin malaman kung kailan, pero darating din po tayo dyan. Pero habang lumalaban po tayo sa COVID-19, sana po wag natin kakalimutan ang pinaka-matibay at pinaka-malakas na sandata natin laban sa COVID-19 ay ang ating minimum health standards. Lagi tayo maghuhugas ng kamay, lagi nating susuot ang ating mask. Pag lalabas tayo, pupunta tayo ng mall, pupunta tayo ng restaurant, magsuot tayo ng face shield. At kung as much na makakaya natin, huwag tayo masyadong magdidikit-dikit sa ating mga kababayan at mag-avoid tayo ng mga matataong lugar. Kung gagawin po natin to, maniwala po kayo, bababa po ang ating mga kaso at kakaunti po ang may infect sa ating mga kababayan. Pero kung kayo po ay magkakasintomas, sana po i-coordinate niyo po, tumawag po kayo sa inyong mga LGU agad-agad at huwag po kayo matatakot. Kung mild lang naman po ang inyong sintomas, aagagaan po kayo ng gobyerno, ng mga LGUs, ng inyong mga mayor, ng national government, sa mga facility tulad ito. Ngayon, nakita niyo naman po na napakaganda at alagang-alaga po talaga kayo dito. Kaya wag po tayong matatakot, wag po tayong mababahala, at darating din ang panahon na mawawala na rin ang COVID pag nagkaroon tayo ng bakuna. Pero habang wala pa yon, tuloy-tuloy pa rin po ang pag-ingat. Pero kailangan kahit paano manumbalik na rin tayo sa mga dating nating ginagawa sa ating mga trabaho. Pero dagdag ingat lang po tayo. Salamat po. Alright. Thank you, Sec Vince. Thank you, Colonel Capus. Then po ang nagtatapos ang ating pong virtual reporting tour. Pero bago tayo mag-end muli, thank you sa lahat ng mga participants natin, sa virtual participants, sa media at sa lahat.